Okay na siguro to. Okay, baby. Oh. Watch ka lang. Watch lang ang baby, ha? O, mamaya ikaw ulit. Baka kasi matamaan mo, baby. Tapos, lapit na siya para i-video mo pababa. Although meron kasi ito eh. Ayan, para makita yung height ng ano. Kasama na, sige ito. Tapos mamaya kasama si Mina. Onion leeks. Oh, akin na yung ano, baby. Give me your ano. This one. That was. Okay. And the other one? Your tomato. Your harvest. Feeling of involvement sa harvest. Oo nga. Tapos kaka-picture ko nila. Chop, chop, chop. Yay! Oh, yung green onion niya. Yummy! Good? You like it? Yes! Good!